Photoshoot muna kami dahil wala kami magawa, lalo na't umuulan. Tingnan mo naman ang panahon ngayon. So, di ba, ang lakas ng ulan. Oh my gosh, pati hangin. Oh, lagyan na natin cellphone natin, baka mabasa. So, ito na nga, magkakabit muna tayo ng background. Oh, pa! Ganon! Pa! Siya! Siya! Ha! No, di ba? Kakabit muna tayo ng background para maganda ang ating or para mabilis ma-edit. Ganun, wala. Sumabog sa layo. Alam ko magiging. Hindi pala. So, ito ang ating background. So, dito tayo mag-post-post. Ha! Banan! Ha! Kung wala kang sariling studio ito, gumawa ka ng sariling studio. Ha! Banan! Ha! Ha! Shop! Chop! Fuck! Oh, di ba? Simple lang. Meron ka ng studio. So, syempre, wala pa yung mga pipicturean natin. Nandun pa, mga nagpapaganda. Syempre, kasama rin ako. Abangan yung mga picture namin. Bulaga.